Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jonathan Lumo. Tunay po na napakabuti ng Diyos at ako ngayon po ay nakaharap sa inyo at nabigyan ng pagkakataon upang itestimonya ang kagalakan at kabutihan ng Diyos sa buhay ko at sa buhay ng pamilya ko. November 2 po, tinawag po ako nung dati kong boss sa dati kong trabaho. Meron po siyang pinasiling sa akin na signage. Sinabi ko po sa kaibigan ko na bibili po ako ng materials na yon para po matapos po namin yung trabaho. Kinuha ko po sa kanya yung susi at umalis po kami at wala po akong suot na helmet. Nung pong nagmamaneho na po ako ng single na motor, dahil din po sa mabilis na pagmamaneho at natakpan po yung kanto sa Maligaya Street ng mga katabi kong sasakyan. Hindi ko po inaasa na may involved po ako sa isang aksidente. Nga, sinabi po sa amin yung doktor na kumakalat na yung dugo sa kanyang ulo. Naiipit na lang po yung utak niya. Kaya nga raw po na dapat ma-operahan siyang agad. Nagkataon naman po na wala yung doktor na mag-o-opera sa kanya, nasa ibang bansa raw po. Tapos po, nung dali siya sa ICU, sinabi nga raw po ng mga doon na doktor na 50-50 daw po yung kalagayan ng anak ko. At kahit na ma-operahan, hindi raw po na posible na himala kung mabubuhay siya o hindi. Tapos sabi ng doktor sa amin na kung papayag kami i-transfer daw po siya sa Manila at hahanap sila ng mga, kasi daw po doon sa Manila marami daw po mga specialist ng doktor. Kung po hindi ko po kasama yung misis ko na naghatid sa kanya sa Manila, ako lang po kasi masigip po sa ambulansya. Yun po, time-time ko na lang pong pinagdasal uli kay Lord yung sa mukha niya. Sabi ko nga po, Lord, wala po kaming ganong kalaking halagang pera na pambili ng bakal. Nagkakahalaga po ng 95,000. Ganun. Tapos po, may pagkakataon pa yung anak ko. Siguro po, sa dahilan na ang tama niya sa ulo, minsan po dumarating sa yung oras na nagwawala siya, hindi niya po alam kung anong ginagawa niya, hindi niya po ako nakikilala. May nagkaroon po ng pagkakataon na sarili ko po anak, sinampala ko. Dahil parang po sa oras na gano'n na pag po nagigising siya sa sitwasyon na gano'n na hindi niya kilala kung sino nagbabantay sa kanya. Tapos nung mga magigit na po kaming isang linggo sa kwarto, sa ward, may dumating po na isang doktor. Tinanong, hinahanap po yung si Jonathan. Tapos po nung sabi namin na, ito po yung si Jonathan, yung anak ko, sabi nga. Tinignan po yung record niya. Sabi po nung doktor, pwede nang i-discharge si Jonathan, sabi nga nun. Tapos, ganun po ba, Doc? Sabi po namin. Pero hindi po siya yung doktor na talagang humahawak sa anak ko. Tapos so, kinabukasan po nun, Sabado po ng, ano, ng umaga, dumating po talaga yung doktor niya na sabi, yung araw po, clear na raw po yung nasa ulo niya, wala nang dugo. Kaya ang ano niya po ngayon, yung fracture niya dito sa mukha. Ang sabi sa akin ng doktor na tinanong ako kung nakabili na kami ng bakal. Pero sabi ko, sagot ko po doon sa doktor, Dok, may pumunta pong doktor dito kahapon. Ang sabi po, okay na raw po si Jonathan, pwede na po ilabas. Ang tanong po sa akin ng doktor, sinong doktor yon? Anong pangalan? Eh, hindi ko lang po matandaan, sabi ko, Dok, kasi hindi ko napansin yung pangalan niya sa may, yung tag niya din sa may dibisa.
O sige, sabi ko nung doktor, o sige, babalikan ko kayo mamaya. Ayan. Then, hinintay po namin yung pagbabalik ng doktor. Tapos po, kinabukasan, Linggo, nung hapon po, may bumalik na po ulit sa amin doktor. Tatlo na po sila. Yung unang dumating po doktor, tapos po yung talagang doktor niya, tsaka may kasama pong isa. Tapos ang sabi po, nag-usap-usap sila na ang sabi po, pwede nang lumabas si Jonathan, ayusin niyo na yung bills niyo. Yung bill niyo, sabi nga nun. Wala, malinis na, clear na. Sabi nga, sabi ko, Lord, talaga napakabuti mo. Sabi ko nga, hindi mo hinayaang mabuksan yung ulo ng anak mo, yung mukha ng anak mo. Sabi nga, hindi mo kami hinayaang gumastos ng ganong kalaking halagang pera. Ang gusto pinatunayan mo sa amin na kahit na malaki ang naging pagkukulang namin at yung pagkakasala namin sa iyo, pero hindi mo kami binitawan bagkus at pinatunayan mo sa amin na mahal mo pa rin kami lalo-lalo ni anak mo at sa amin buong pamilya. Talaga po napakabuti ng Diyos sa buhay po natin. Yun po ang naging saksi sa amin na meron lang po sa ginamit na tao para sa kagalingan ng aking anak. Talaga po napakabuti ng Diyos. Tunay na napakabuti ng Diyos sa lahat ng bagay. Magtiwala lang po tayo sa Kanya.